Nagbanglo ka. Ano da sugar mamen? Tal na ako. Tilalablabi din. Baka no sa marunong nga bulan. Dapat 4 wheels ma'am. Agbabakita. Isut kun kunada kanya. Yeah, boy. Bak! Ni, paano naman natin katulpungan? Kapuna labagyo, pasyar man. Sana all. Bida nga minamo tigasat. Makiinayan aya. Nagtara kita ni Malang. Kaso mo talang nagarudan, ansig pa eh. Uy, Bak! Ate papa naman ay. Kawan bibiyang mo na. Apaya. Papanam ko Kimas lang gasa na ito yan. Matasay. Dalapang ko katungtungan. Pengot ka sa tasot mo, napangkalam kitong tao. Apay, dakis yan or nusik mi tato sa relic sa paminsan. Pwede yung baga katakas. Parang daw magal lang ko. Gawid kangit din. Kapapuraan. Naging sa taramid mo na. Ayos. Naman may dikon. Ano man ti madidito yan? Nung pagkakartaan ti papanam, surok na mo ta. Dala pang ko katungtungan ko na lang aro din. Kailangan ko mamit ti personal haji tao. Sigurado ka. Baka sa bali ti papanam. Madisata lang langam ka. Numar mo mato pang malakasang ka pormamaw. Anang aro ti aramidik agito gamit ko. Buruwag. Saka nang alaman natin ang maturay. Binulod ko di gayim ko. Tanaka-stack lang mo di balay da. Binulod. Ika mong mulat. Ang mamati kanya mansag. Hindi ka mamati, di saan? Oh, the sugar mami may ha. Sa papanam tata. Saw-sawin nga sugar mami. Apay yan na pinagkitam kanya. Kasapulan nga permahin. Makapakigtot ka mo kamain. Ewan gayam, napandibalay ka bisilya. Ibalim ka no, ikarom. Hapo, nagbayag ajin. Nalagip na pa kayo. Puro siya mal, nakadupay di karo. 12 pa yung katampana jay. Katno ya. 38 days pa ya ajay karo. Kisti sa ba, minati yung nakpay. Mali sangal daw. Woy, mapanak to. Ata ka man na, wun ka nga wan. Damdama, di ka naman nagparangay. Aman, mapanak. No kahit yun, dagasindak pa ito balay bago tayo sumalog, gitar-talong. Ah, kamirinda ka man. Mabisina. Gamitin tayo yung motoran. Sana all. Sige, Intan. Pagilmitak pay. Woy. Huwag ka anay dyan makangataw. Lagi mas lagi tinibrain. Kas nga librek kanya mato yan. Hey, nandiyan mo natin ba? May papanan na nga ta. Anjay, saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Nagpapahanap kasi si tita ng driver ngayon. Pupunta kasi kami sa Tagaytay. Available ka ba ngayon? Naku, Anjay, may gagawin naman ako ngayon. Bakit saan ka ba pupunta ngayon? Sayang naman yung kikitain mo. May kakausapin lang ako. Importante kasi yun. Importante. Nakasarak mo ko naman. Saw-sawin dito. Sige. Ako, Anjay. Marunong ko mag-drive. Wala naman akong gagawin ngayon. Yeah, boy. Wag na kuya, salamat na lang. Bakit? Wala ka bang tiwala sa pagmamaneho ko? Nakakarating nga ako ng mungkada eh. Kahit wala akong lisensya. Wag na kuya, mukha ka naman kasing kaskasero. Hi! For your information, Anjay, dati akong driver, sweet lover. Sana all. Ano ba dati dinadrive mo kuya? Pison. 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 Yung pinagpapatag ng daga. Kailan pa tayo makakarating kung yun yung gagamitin mo? Isa ka ring sira. Yan laki dagituin na yun. Mangitak-tak kayo ti aldaw. Ay, oo nga pala Baak. Okay na ba kayo ni Mayla? Hindi pa. Alam mo ba Kuya Andres, pumunta kami sa bahay nila Mayla nung nakaraan. Hindi nakapagsalita tong lokong to. Buti pumunta sa bahay nila Mayla. Itakot ko sa mama niya.
Inaya ko siyang pumunta doon. Kaso nung dumating yung mama ni Mayla, hindi na siya nakapagsalita. Ganyan naman talaga yan. Kasi may sinsinat, kararwanan nung makikita na ni mama ni Mayla. Kinakausap pa siya ng mama ni Mayla, hindi naman siya sumasagot. Kumot ka lang nga raw. Saka lang makasawatan nung nakainom tiyarak. Tapos hindi niya pasayuin si Mayla. Siya pa tong masungit. Mula yung mga ayaw ato nga tao. May bayan tata. Agbuot nga si Bibiyag. Alam mo ba, Ak, kung hindi mo babaguhin yung ugali mo, may araw din na magsasawa sa'yo si Mayla. Baka iwanan ka nun. Baktutubay to. Ano kasi ba, Ak? Alam mo, Angie, kung sakaling bibitawan ako ni Mayla, doon ako sa babaeng maiintindihan ng ugalig meron ako. Nax! Humuhugot na animal. Mabakang ka talaga no kasi style mo sa muryot. May point ka sa sinabi mo ba, Ak, pero ito ang tandaan mo. Hindi lahat ng babae kayang umintindi. Uy, nay, napo. Basta para kanya, love is ayat, according to mayat. Apay kasta ti pinagkita yung kanya. Pinaglalama din sa umbak. Oo nga, kung ano-anong salitang lumalabas dyan sa bunganga mo. Nya, nalpas na nga pagtungtungan ay. Nawa ni bagayon, gawit kayo, nadabay papanak. Ba't ang sungit mo ba, Ak? Talaga ka Stanjay, ti lumakay nga mababaakan. Aristo nga pumututulo na. Para kasi lang imbagak, nasungitain. Nagbabakol lang nga Stanjay. Gap-apat na kami ni Maylana. Huwag mo akong idamay sa init ang ulo mo ba, Ak? Buti sana kung hindi ka naglalabas ng problema mo sa akin. Nag-visit nga nato yung Andres, nagpigsa nga pang asar. Abay, sak lang. Uri mo nandiyan. Idadamay mo pa ako dyan? Tala na kayo kiting, maurnos kung itong malati nga problema. Maayos mo ba yan kung wala ka namang ginagawa? Eh, nag-iisip pa nga ako ng magandang gagawin. Taan kag pampanunot ng baak. Tawa mo panunot mo. Bukis ti sa Manres, tatay ka pa yan. Sige ba, Ak? Maghahanap pa ako ng driver. Ingat ka na lang sa pupuntahan mo. O sige, ingat. O sige Andres, nagawid kami tayo, na dapat ipapanak. Tulun na mo di balayo na. Demanding ti animal, agpatulod pa. Kung naputo ka raw, mumisitak na eh. Yan. Kasi sabang, nangisngisit ka lang arudin. Kasi sabam, naputputaw ang magkanya man eh. Kita man eh. Nakadayo mo, takudin mo, tikudil ka. Nagbanglo ka. Ano da sugar mamen? Tala na ako, tilalablabi din. Baka nung sa marunong nga bulan, dapat 4 wheels ma'am. Magdilang anghel ka sana, Andres. Kabarbaro pa yata sapatos ma'am. Madinsa nga talaga. Tala, madildilaw mo. Ito talaga ma, sa bali tilang nangam tatay. Ay na po, tala madildilaw mo. Numalay, dumagasak di balayo ginumta. Inom man ay, tanak naman eh, bakit ka? Kahit hindi pa panawang. Sige nga raw, din ako. Agur-uray, di ka tungtong ko. Bahala ka ditan, nagawid ka may samaw. Uray na, di ka tungtong ko. Di lamang katal na, tila kay nga baak. Pasyar lang nga, pasyar. Yung lagi nang tadupin bati na.